to you. Happy birthday to you. Hi God, Jane. Happy birthday. Wish ko lang na more blessings na darating sa buhay mo at maging successful ka sa pagiging YouTuber. Kaya ito lang. Thank you. Again. Hello guys! Hi guys! Hello guys! Some of my friends and relatives give me presents. Let's go first to my cousin. From my cousin. Pinapili niya ako kasi hindi niya alam kung anong size ko at kung anong gusto ko. Pinapunta niya ako doon sa shop sa Cotton On. Siya. Naka-sale siya, may price pa. 90 Hong Kong dollar. Dapat 229 dollar siya naka-sale. May price. Ganda siya kasi reversible. Pwede siyang i-reverse. Ito yung first. Tsaka ganda. Gusto ko to pang hiking. Thank you, Manay. Thank you. Yan, ito. Cotton On. Ano pa ba? Bigay ng auntie ko. Ito. Windbreaker. Thank you. And from Auntie Joke, pants from H&M. Pants. Thank you, Auntie Joke. Ayan. Dumating yung mga amo. Hindi siya pang winter. Pang summer siya. Soy face cleanser. Handmade. Thank you, Auntie Jo. Charan! Hindi ko alam kung paano to gamitin. Lakilay daw. Hindi ko alam kung paano. May paano to gamitin. Instruction naman. Pasend sa messenger. Nabuang na. And what else? This one is from Nice. From Nice. Hello guys. Thank you so much. From Nice. Thank you. Balino. Thank you, Nice. Socks. Wow, may socks ako. May new socks. Thank you, Nice. Ito. May pa-letter. Basahin natin. Hi, Ga. Happy birthday. May the bright colors paint your life and you be happy forever. Stay blessed. Merry Christmas and Happy New Year. I love you. I love you, Nice. I love you too. Love you too, Nice. And this one is from Marcel. Saktong-sakto sa bed kasi bed spacer. Wala akong sariling room. Yan. Cute. From Minnesota. Kita niya.
ng bed ko. Katamad kaya magligpit. This last is from my boss. Shoes. Pinapili niya ako nito. Kaya yung pinili ko yung mura naman. Murahin lang. Ito, shoes. Yan yung mga natanggap ko na blessing from my friends and relatives. Thank you at ito pa pala. Ito, hindi ko na i-buksan. Kasi bawal pakita. Pero sa mga nag-greet at nagbigay ng gifts sa akin, thank you so much. Thank you so much. Hi guys! Just received my presents again. Tara! Tignan natin kung ano ang laman ng mga pag-gifts nila. Wow! From May! From May, ano to? Curtis Smith? May pabag si Madam May. Paano to? Saan yung ano? Lang guys. Tingnan natin yung I know it. Kasi nagtatawanan sila nandito sa yan. Ay, maganda to kasi winter ngayon. Winter ngayon. Oh. Yan. Ganda siya, diba? Ito, pang body bag. Tapos yung ito, shoulder. Ayan. Visit Curtis in FB. Yan, ganda. Thank you, May. May isa pa. May isa pa, guys. From Victoria, Tita Victoria. Oh, pang sosyalan. Kasi yung pangalan ay Victoria. So, dapat social din ang gift. Tita Victoria, hello. Thank you. Nandito siya ngayon. Kadlaw lang siya. Tawang-tawa siya. Ano pang ano? Dior? Ano magbasa? Paano magbasa? Oh, yellow. Alam talaga ni Tita Victoria ang gusto ko. Paano to? Pwedeng makuha? Favorite color ko to. Favorite color. Christian Dior. Oh. May pa Christian Dior. Balaan mo kung mayaman ang naghatag. Yan. Ganda din. Wow. Yellow. Basta maglagaw ko ni sa Iloilo. Masuk maano ni. Sabi nila damo kwarta. Halong to na isa city proper.
Wow, thank you, Tita Victoria. Yan, ganda. Pwede siyang body bag, pwede siyang kung pa-social ka. Ganyan. Yaya, give me my car key, please. Yaya, give me my car key, please. Yes. Yaya, just lang. Isa pa. Deodorant. Isa pa, guys. Dress. Pang summer. Oh, sexy siya. Dress. Thank you. Scarf, guys, para pwede siyang pangkumot. Ikaw ay nandun. Mga 1 degrees. Tugnaw. Ay, mali. Ganito. Lamig! And Gin-invite na duman ikaw? hoy. And uy, gawad. And hand cream. Elojay. Elojay. Notice niya siguro yung kamay ko pangit. Oh. Pa hand cream. Tita. Skincare solution daw. Skincare solution. Ito. Ang ganda nito. Made in Korea. Sis? This one is from my employer's red packet. Pinili ko. Camera. Hindi ko pa na-try. WiseNet action camera. Hindi ko alam kung paano gamitin to, pero try ko next week. Binili ko galing sa red packet na binigay nila sa akin na pa-birthday. Yun. Thank you, guys.